dinala ko na to. Ano yung Okay lang. Sa tayo sa taas. Ay, mag-order ka na ba? ano mo, i-vlog mo na yung pag-order natin, naka-vlog mo. Oo, naka-ano. Ikaw. Purple mojito. Oh, shit. More. Isang watt latte. Inform ko kayo sa Mart Latte. Over ice lang. Over ice. Okay lang po. Okay lang, babe? Over ice daw. Okay lang. Ano ba yan? Favorite coffee po. Ah, Iced coffee. okay. Tapos, yung pizza. Anong pizza? Ano? Pili ka na. Hanggang 860. Ano, babe? O, dito na. Ha? Saan tayo? Wala na lang. Sa ibang ano na tayo. Wala na ba doon? Kaso mas sikip. Ayun o. So dito yung mga kumakain, tapos dun yung parang events, yung malaki dun. Mamaya check natin yung view pag may Christmas lights na. Ano meron dito? Pwede bang pumasok dito? Sir, okay lang ba mag-video dito? Okay lang. Thank you. Ito yung isang ano nila. Parang for ano siya, events. Dito na yung parking area.
malapit na siya sa ano, sa may arko ng ano, Pamangaldan. Tama ba? Mangaldan. Ito mag-order yan, sorry. Wow, pa-heart. Kaso nahuli yung pizza. Kaya nga, dapat din na yung pizza bago yung drinks, di ba? Okay. Ito mamaya na lang. Hingi na lang ako sa'yo sa coffee. Ay! Sinira mo na. Ha? Wala, na-video ko na. Joke lang.